Salamat, Bayan Krisi. Kasamayan na Pride yung umawas, babae naman. Kaya kayo naman, para natin. So, salamat na yung pagsayaw. Ikaw mo kahit lalo. Ano? Yeah! Yan na, kay sukan pa dalawin. Nangingatulog na. Ikat na ay kadamaan para magkaula ng mga masay.
Salamat, Joy, hanya upang saya yang may umura mo. Yan na!
pagkakataon ko sa sayawan. Eh, salamat Ma'am Ifil, Tigrado, at kung imo pagsayaw, o sugat ka Sir Norman Montes. Okay, nandito na turong na, no? Kanang naman, Visto.
deskurado, among deskurado. Kung sulat mga natin, mga rin. Ano mo lagi niya?
music. Salamat, Makidil, at doon mo pagsayaw, isa niya
sugat mga ating ini. Thank you so much. Acknowledge ko na, okay, acknowledge ko na Ate Rainy Aboy. Ito ang municipal. Aktor iyo pagsayaw sugat para natisara ka polis.
Isa pa, Duransa. Adatong pasasayawan. Oke, isa pa, Duransa. Adatong pasasayawan. Kuya Toy-Toy at tuhan imo pagsayaw o sugatan kan ating Juan Kapulis. Dato na salamat.
kay Tatay Gusi. Gano'n na salamat aktor iyong pagsayaw. Okay, karayin ko na magpasalamat.
salamat. Honorable Erna Beria. Sebentar, selamat buat atau lagi berasa yuk. Honorable Elia Melendez itu kita itu bagi kuat. Sampai pagi,
Eddie Amado itong barangay Kaptin itong barangay Patak ug sugod man ato niya Padis ni Mana Yan na, salamat na una ko na ay matuna tuloy yung pagsaya o sunod man ang manusidog dahil salamat mga sugat man ako mga supporters na mga salamat Mano Joseph, salamat na ako. Okay, ako na nagawa
kapitan. Akto ni mo pagsayaw ug sugat ba akto ni mo kabani si Gentil Lasente. Okay. Iganito ba sa Muratsa? Ano itong pang-Muratsaon? Wala ba kung diri Ricky Montes, ito ang officer ng tourism. Sa
Dakong salamat si Rapper at tunay mo pagsayaw ug sugat pa kang kapitan